Oh. Mm -hmm. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه تقدست اسماؤه وتعالت صفاته ولا اله غيره اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته mga minamahal po namin na mga kapatid at mga namin ipagpatuloy pa rin po natin ang ating uh, pagpapaliwanag hinggil sa kahalagahan ng pag-unawa sa pagsasala at ating pag-asa na tayo'y mapatawad sa ating kasalanan at umasa tayo sa awat pagmamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon mga kapatid, dahil sa at pagmamahal ng alas Subhanahu wa Taala. Ay pinatawad niya ang isang tao. Ah, ang isang tao na nakapatay ng siam na siam na katao. At naging isang daan dahil pinatay pa rin niya yung napagtanungan niya na sinabi sa kanya nung itong napagtanungan niya, sabi niya, wala nang kapatawaran para sa iyo. Lingin sa kaalaman nung napagtanungan niya na ano, gaano mang kalaki ang kasalanan, pinapatawad ng Allah kapag ikaw humingi ng tawad sa kanya. Kaya sabi nung pinagtanungan niya, wala nang kapatawaran para sa iyo. Kaya, nabuo o naging isang daan yung kanyang Napatay itong tao na ito. Ah. Dahil yung nagsabi na wala lang kapatawaran para sa iyo, ay eh, pinatay pa rin niya. Kaya nakapatay siya ng isang daan. Katao. Ay eh, siguro naman. Ay eh, baka wala pa naman sa atin nakapatay ng tao. Kung meron man, ay eh, siguro bibihira. Hindi natin ano yun. Kung hindi ganun ng karamihan sa atin. Sa isang libo, ay eh, maaaring wala ka pa makita ni isa na nakapatay ng tao. Isang libo ka tao. Baka bibihira yun. Kaya, siguro, lahat ng kayo na nakikinig o nanonood sa atin, ay eh, wala pa lumang siguro, Hindi pa kayo nakapatay ng isang tao. Maaaring isang langgam, isang lamok, pwede pa. Pero tao, wala pa yata. Kaya, ibig sabihin, ang pagmamahal ng alas mga talagang, ano, talagang, ah, uh, maluwag na maluwag pa. Ayun na nga, hindi naging masikip ang pagmamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala doon sa tao na nakapatay ng isang daang katao. Ha? Baka tao siya ng Allah, isang daang katao na patay niya. Ay siguro naman, wala pa tayo na patay ni isa. Di ba? Kaya maluwag na maluwag pa mga kapatid. Kaya talagang yung pag-asa, na katulang pinapaliwanag natin na pag-asa, ay nandoon pa. Pag-asa natin doon sa awat pagmamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ngayon siguro mga kapatid, sino man ang nakakalinig na aming paliwanag na ito, ay siguradong maluwag na maluwag na kaluban nyo. Malakas na malakas na ang inyong paninindigan na tayo, kayo ay magsasala ngayon, na maluwag na maluwag ang inyong kalooban, malakas na malakas ang inyong paninindigan, na mamahalin at kaawang kayo ng ng tala. At yun ay pinagutos ng alaswanang tala sa atin. Ha? Na dapat tayo ay umaasa sa kanyang awat, pagmamahal, kapatawaran na wala tayong pag-alinlangan. Wala tayong pagdududa. Allah Akbar. Sinabi ng Allah sa surat Az-Zumar, Kabanata na ayka tatlong putsyam ng banal na Quran, Ayah na ayka limamput tatlo. Ganito ang kanyang sinabi. Kul, sabihin mo, O Muhammad, Ya 'ibadī alladhīna ala anfusihim. O kayong mga aliping ko na nagmalabis. Subihin sa mundo superb. Kumalagpas ang hangganan. Nagbalati, nagmalabis sa kani mga sarili. Subi nakagagawa ng kasalanan. Kaya kumbaga sa ano, nagmamalabis sa kanilang sarili, lumagpas ng hangganan. Ano ang sabi ng Allah? La taqnatū min rahmati Huwag kayong mawala ng pag-asa sa awat pagmamahal ng Allah. Bakit? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Katunayan ng Allah, pinapatawad niya ang lahat ng kasalanan. Katulad ng sinabi natin kanina, sabi na laghfarul liman tab. Pinapatawad ko sin malahumin ng tawad. Kaya sabi na pinapatawad niya ang lahat ng kasalanan. Innahu huwal ghafurur rahim. Dahil lang Allah siya ang pinakamapagpatawad, pinakamaawain at mapagmahal. Allah Akbar mga kapatid. Pinakamapagmahal, pinakamaawain ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, isa yung sa napakahalaga na meron tayo pagpasok natin sa ating pagsasala, na yung pag-asa ng Allah ay patatawarin tayo. Ang Allah ay kaawan tayo. Ang Allah ay mamahalin tayo. At higit sa lahat sa kanyang pagmamahal, ay tatanggapin niya tayo sa kanyang kaharian, sa Al-Firdausil-Ala, Al sa pinakamataas na antas ng paraiso sa Al-Firdaus. Allahu Akbar. Kaya, ang pagsasala kasi mga kapatid, hindi yung nananalangin ka lang, oh, lapatawarin mo ako, gumagawa ka. Kaya katulad siya sabi natin kanina mga kapatid, yung pag-asa, ang taong dapat na umaasa, yung kumikilos. Hindi yung nangangarap na hindi kumikilos. Kaya yung uh, nangangarap na kumikilos, yun ay umaasa na may magkakaroon ng resulta ang kanyang ginawa. Pero nangangarap na, na, natutulog, sabi na na lalaginip na yun na hindi, hindi yung ano katanggap-tanggap. Kasi yun na hindi kumikilos. Allahu Akbar. Kaya, ang punto kasi dito mga kapatid, babalikan natin yung inipisa natin. Ang punto dito kasi yung una-una, katulad sinabi natin kanina, makikilala natin ang alas mga natala. Sa tuwing madagdagan, madagdagan yung pagkakilala natin sa alas mga wa ta'ala, madagdagan ng ating uh, gawain o ating uh, paniniwala at pag-asa. Siyempre, kilala natin ang alas mga kaya isang halimbawa, sa taong talagang kilalang kilala niya Allah subhanahu wa ay si Ali ibn Abi Talib. Maraming halimbawa, pero isa sa mga halimbawa, si Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Si Ali na pinsan buo ng propeta salam na asawa ng kanyang anak. Ano ang nakagawian ni Ali ibn Abi Talib? Sabi na nagkwento, Ida hadaratis is salayata zal zal. Kapag uh, lumating ng oras ng sala, tingnan niyo yung pagkakaintindi mga kapatid ha. Kapag um, um, lumating ng oras ng sala, nanginginig. Sino nanginginig si Alib Nabi Talib? Wala tay, waya talawan wajiha. Namumutla siya. Namumutla ang kalimuka. Fayukalo lahu. Sinasabi sa kanya, si Kialib na bitalib, Malak, ano nangyari sa iyo? Anong sabihin niya? Lakad hadara waktun, waktu amana. Sabi niya, dumating na yung oras ng ipinagkatiwala. Oras na ipinagkatiwala. Ano ipinagkatiwala? Yung tungkulin. Pinagkatiwala na ng alas wala natawa sa atin ng ating obligasyon, ng ating tungkulin. Kaya sabi niya, dumating na yung oras ipinag, ng ipinag, ipinagkatiwala sa atin. Itong pinagkatiwala na yung sabi niya, Aradah wa alas samawati wal ardu wal jibal. Itong pinagkatiwala ay ibinigay ng Allah sa mga kalangitan at ang kalupaan at kabundukan fa na ay yahmilnaha mga kalangitan mga kalupaan mga kabundukan hindi nila tinanggap yung ipinagkatiwala na ito. Inalok ng Allah sa mga kalangitan, kalupaan, mga kabundukan, ang ipinagkatiwala ito, pero hindi na tinanggap sabi ni Ali na Bitalib, wa minha sila na takot wa hamaltuha ana at ako tinanggap ko pinasan ko ang ipinagkatiwala ng ito tinanggap ko tinap pinangako nangako ko na ako ito gagawin ko kaya sabi na yun ang dahilan kung bakit ako ay nanginginig, namumutla, dahil napakatindi ng ipinagkatiwalang ito ng Allah sa atin. Na, yun nga, ang pinakapangunahin sa ipinagkatiwalang ng Allah ang pagsasala. Kaya, ang tanong natin sa ating mga sarili, mga kapatid, kailan natin maunawaan ang bigat ng kautosan na ito na katulad ng pagkaintindi ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Kailan? Unang-una nangyari kay sa ating mga kapatid, sa ano, majority sa mga muslima, sorry sa salita, binabaliwala nila ang utos na ito na pinagkatiwala ng Allah SWT sa atin. Okay. Doon sa mga gumagawa, ay sinasagawa nila parang nakikita ko sa marami muslima, Isinasagaw na parang isang routine na lang kanilang buhay. Parang isang ano, uh, nagtatrabaho sa isang makina na yung makina na yung umiikot sa kaniyang nakatakdang ikot, oras lahat, at sumusunod lang yung nakabantay ng ano na yun, yung makina na yun. Meron siyang sarili. Ang salamat kapatid, hindi ganun. Mga unang-una, napakabigat na pinagkatiwala ng ala, pinagutos ng ala sa atin ang ng pagsasala na katulad ng pagkakainti ni Ali ibn Abi Talib. Pangalawa, napakahalaga. Siyempre naman kasi, kaya nga, sabi nga ni Ali ibn wahamal tuha ana. Pinasan ko ang utos na ito. Kaya natatakot ako na baka kukulangin o magkukulang ako. Kaya ako'y nanginginig at namumutla. Kaya meron na ba sa atin na pagpasok sa sala, nanginginig, na mumutla, na katulad ni Halim na Vitalip? Ito yung sinasabi natin mga kapatid na pagkakaintindi. Di ba? Kaya tatlo na yung nabanggit natin na pamamaraan, di diba? ba? Uh, Una-una ay tinatawag natin na ang buhay na puso. Sabihin yung kaloban natin, buhay na buhay. Sabihin na katuon tayo sa ginagawa natin. Pangalawa, naiintindihan natin ang na ginagawa natin, naiintindihan natin kahulugan ng na ginagawa natin. Pangatlo, umaasa tayo na ang ginagawa natin maging katanggap. Una-una, umaasa tayo na ang ginagawa natin tama. Ginagawa natin maging katanggap-tanggap at higit sa lahat, sa pamagitan ng gawain na ito, mapapatawad ang ating kasalanan at ipaggalob na tayo sa atin ng kanyang awat pagmamahal. Allah Akbar. Ganun siya kahalaga. At the same time, ganun siya kabigat na tinanggihan ng mga kalangitan, mga kalupaan, mga bundok ang ipinag-utos na ito. Kaya mga kapatid, subhanallah, subhanallah, kailan natin maintindihan ang bagay na ito na katulad ng pagkakaintindi ni Ali ibn Abi Talib? Sana maunawa natin ng katulad niya. Sana maunawa natin ng katulad ng kanyang pagkaunawa. Okay. Kaya, ngayon mga kapatid, naipaliwanag natin nang magkakadugtong, magkakasunod, una, kailangan buhay yung kaloban natin, ang puso natin. Ibig sabihin, nakatuon tayo doon sa ginagawa natin. Pangalawa, naintindihan natin. Pangatlo, umaasa tayo na ito itama at saka maging katanggap-tanggap. Pangatlo. Doon sa pangatlo pala, kailangan ay ma mabalansi natin. Maintindihan natin ang pakakaiba ng umaasa, at saka nangangarap. Ang umaasa, gumagawa. Ang nangangarap, hindi gumagawa. Kaya natin sinasabi nga sa Tagalog eh, yung nangangarap ay nananaginip ng gising. Kaya hindi gumagawa, ibig sabihin. Pero pag gumagawa, siyempre, lahat ng mga na ginagawa natin ay pinangako ng alas mga na makita natin ang kanyang resulta. Ngayon mga kapatid, itong pag-asa natin na sinisikap natin na naiintindihan natin, meron siyang pangatlong pakiramdam na dapat na maunawa natin. Ito ay ma, kung baka sa ano, mataas na antas ng paggalang at respeto sa kung sino ang hinaharap natin. Ibig sabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. 'Yung paggalang na 'yun, kalakip na 'yung takot eh. Kaya lang kasi uh, bago ko papasukin 'yung paliwanag ng mga Sheikh natin, katulad ng paliwanag ni Ibnul Qayyim. Hindi natin hinahalimbawa ng Allah kailan para maintindihan. Mag, magbigay tayo ng halimbawa sa tao. Yung bang taong kinatatakutan mo o yung pagharap natin sa taong kinatakutan natin dahil makapangyarihan masamang tao, natatakot tayo. Pareho ba yun? Doon sa kinatatakutan natin na iginagalang natin, nirespeto natin dahil napakabuti niyang tao na nasa mataas na katungkulan, magkaparehas ba yun? Hindi. Siyempre kasi yung nasa mataas na katungkulan na nirespeto natin, ginagalang natin, the same time, natatakot tayo na tayo magkamali kasi baka hindi siya maawa sa atin kasi mabuti siyang tao eh. Di ba? Kaya sana nasubukan natin o sana maintindihan natin ang bagay nito. Ibig sabihin, yung pakipagharap natin sa Rasulat Tala ay tayo punong-puno ng pag-asa na ibibigay niya ang ating gusto. Siyempre yung gusto natin na kapakipakinabang sa atin bilang Tao, mabuting tao. Ngayon, kaya yung hayba kasi, wikang arabic hayba kasi ang ginagamit eh. Ang ano kasi mga kapatid, ito yung uh, ibig sabihin, kahalagahan ng tinatawag na pakakaintindi sa wikang arabic na kailangan yung wikang arabic ay doon natin maintindihan sa mga nagsasalita ng arabic. At dun sa mga hindi lang ordinaryo nagsasalita ng Arabic, kundi sila yung mga scholar natin. Kaya meron kasing tatlong word sa wikang Arabic na lahat ang, kung isa, -isa natin, lahat ang kahulugan ay pagkatakot. Una-una, merong salita sa wikang Arabic na khawf, yung takot. Ha? Ordinaryo yun isipin, pangkalaatan na takot yun eh. Oh? Okay, meron tinatawag na khashya. Pagkatakot din. Pero magkaiba. Na magkaiba yung pakahulugan sa wikang Arabic. Kaya ang pangatlo, yung hayba. Actually, yung hayba, pagkatakot din. Okay. Sabi ni Ibnul Qayyim, rahimahullah, sa kahulugan nito, sabi niya, الخوف هو الهروب من المخوف من Sabi ng kahulugan ng khawf na pagkatakot, yung tinatakasan mo yung kinatatakutan mo. mo. Sabi, nilalayuan mo. Alam mo, takot ka sa leon, tigre, tatakbo ka, takot ka sa masamang tao, di, iwasan mo. Okay? yun ang sabi na sabi na ng khawf. Al-khashyatuh, هي الخوف من ما علم علم sabi niya ang khashya pagkatakot pa rin pero pagkatakot na kalakip ang pagkakilala doon sa kinatatakutan na yung kinatatakutan mo na yun alam mo na lahat ng gusto mo doon magagaling sa kanya kaya tawag doon khashya natatakot ka sa kanya na para baga natatakot ka magkamali. <laughs> natatakot ka na hindi mo ma, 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 mabuo yung utos. Natatakot ka na may kakulangan ka. Natatakot ka na may pagkakamali ka. Dahil do, lahat ng kailangan mo doon nangagaling. Ang tawag doon, khasya. Allah. Kaya sa tuwing madadagdagan ang ating pagkakilala sa Allah, madadagdagan, madadagdagan ang ating khasya. Kaya nga sinabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bulan ng Quran, Inna min min aibadihil ulama. Surat Fatir, Surat 35, Ayat 28. Sabi na, ang tunay na matakutin sa Allah mula sa kanyang mga alipin, yung mga may alam. Okay? Ang Allah sabi noon, ang tunay na matakutin mula sa kanyang alipin, ang mga may alam. Okay? Kaya magkaiba yung khawf magkaiba yung khasya. Pero lahat dun, pagkatakot. Ibig sabihin, kung uh, yung dalawang word na yon, ibig sabihin, nun, Kof, yung khof, yung natatakot ka na ikaw ay ma mapinsala, ikaw ay mapahamak, kaya lalayo ka dun sa na magpapahamak sa'yo. Di ba? Okay. Yung khasya, natatakot ka, pero natatakot kang magkamali. Natatakot kang uh, magkulang sa iyong tungkulin. Parang isang tao, ay, hindi ito nilimbawang Allah, yung mga gawa, natakot siya sa kanyang amo, may ari nung kumpanya, na magkamali para baka mabawasan siya ng sweldo. <laughs> Di ba? Ang takot pa rin, kaso walang, ibang klaseng takot kasi may takot na, ibig sabihin, kapag nabumo yung gawain na umasa ka, na meron ka maka, ma, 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 mapakin, kang pakinabang. Pero natatakot sa, halimbawa, sabihin natin, mabangis na hayop, takot sa ahas. Ayung eh, yung ahas eh, may pakinabang ba doon? Hindi, kumakagat yun eh. Diba? Kaya, ibig sabihin nun, sabi nga ni Ibnul Kayyim, ibig sabihin ng khasya, yung takot na may kaalaman na kung sa ano, nakikilala na yung kalang kinatatakutan. Kung meron siyang sapat na kaalaman na alam niya na kapag uh, nagkamali siya, maaaring pausahan siya. O kapag nagawa niya yung tama, gaganti palaan siya. Yun yung ko sa mga tala. Okay. Yung hayba, yun ang palibagong word dito sa ano. Kasi yung khasya narinig natin palagi. Sa, innamayak shalamin ibali ulama, aladin hung fesulatim khasyaun. Narinig natin. Pero yung hayba, kung paga bagong word, nasabi niya, Ibig sabihin ng hayba, hiyal khofu ma'at ta'zim. Yun ang paliwanag ni Ibnul qayyim Sabi ng pagkatakot na may kasamang paggalang at respeto. Diba? Pagkatakot na yung kinatakutan mo, yung ginagalang mo at nirespeto mo. Diba? Ginagalang mo at nirespeto mo. Kayo na ibig sabihin ng hayba. Ibig sabihin yung... Kayo lang... Dito sa sala, napag-usapan natin yung ano. Kailangan natin ito kasi ang hayba na pagkatakos sa Allah SWT may kasamang, may kasamang paggalang pagrespeto ay maaring nakakahigit ng konti dun sa khasya. Kaya kailangan sabi niya Al o bayan al-khofi wa raja bi antakhafa min Allahi wa talajuhu Na ibig sabihin sabi niya nung may pagrespeto -pag na yon ikaw ay takot sa Allah SWT at the same time ikaw ay umaasa din na dahil natatakot ka sa alas subhanahu wa ta'ala na magkamali at the same time, inaasahan mo ang kanyang kapatawaran. Dahil ordinaryo, pangkaraniwang sa atin, ano man ang kinatakutan natin, ah, pangkaraniwang takot na naintindihan natin, kinatakutan natin, nilalayo natin, tinatakasan natin. Samantalang, ang pagkatakot sa Allah ay pagtakas tungo sa Allah. <laughs> Parang anong, no, kontradiksyon. ano, kontradiksyon. Pero yun ang totoo. Sabi ng pagkatakot sa Allah, natatakot ka, nasa kanya ka rin humingi ng kalinga pagkupkup na kung saan hinihingi mo ang kanyang kalinga, hinihingi mo ang pagkupkop pagkupkup para igabayan ka, ituit ka, at para makamtan mo ang kanyang kapatawaran at higit sa lahat, kanyang awa at pagmamahal. Allah Akbar. Kaya kabilang sa panalangin ni Prophet Muhammad SAW, na panalangin ng Prophet Muhammad SAW, sabi niya, Allah ma la malja'a wala manja minka illa ilayk. Sabi ni O oh Allah, la malja'a walang uh, tinatakasan. Pag sabihin, pinapatunguan para walang tinatakbuhan. Yung tumatakbo ka patungo doon. Walang tinatakbuhan na pinapakitunguan, wala manja at walang kaligtasan mula sa maliban sa pagtungo sa iyo. Mahirap pa, wala no? Walang, walang kaligtasan mula sa iyo maliban sa pagtungo sa iyo. Ibig sabihin, maligtas ka sa anuman ng Allah kapag ipinil sa Allah mo ang sarili mo. Allah Akbar. Nagbalik loob ka sa Allah subhanahu ta'ala. Kaya katulad ng lahat naman tayo makasalan, di ba? Sino ang nagsasabi na hindi siya wala siyang kasalanan? Nalala ko. May tinunan ko mag-grupo ng mga kapatid. Sino ang nagsasabi na sino sa inyo wala kasalanan? May nagtaas ng kamay. <laughs> Nagulat ako. Pero tama yung katuwiran. Kasi walang nagulat ako eh. Kasi, sinong wala kasalanan sa inyo? Nasalob kami ng masjid. Sabi na siyang kapatid, ako. Hindi, ngiti lang ako. Kasi hindi ko siya inulukakan. sabi ko. Nung ano, sabi ko, brother, mashallah. Ikaw wala kasalanan. Sabi na, bro, kasi kamu Muslim ko palang. Eh di ba pag nag-Muslim ka, buburayin na lahat ng kasalanan mo? <laughs> Kaya sabi ko, tama ka, bro, tama ka. <laughs> nagulat kasi ako, kasi nung walang kasalanan, may nagtaas ng kamay. Kala ko, walang magtataas ng kamay. Yung isang kapatid, ay nagulat din ako, pero tinanong ko, sabi ko, bro, bakit wala kang kasalanan? Sabi na, Ustad, ka muslim ko pa lang. Kaya, di ba, sabi, pag nagmuslim ka, burado ang lahat ng kasalanan mo. Kaya, ang pakakalam ko, wala akong kasalanan ngayon. Kasi wala pa akong na, na, nagawa na simula nung kasi sa hada ko pala, simula na ako'y nagsada, wala pa akong nagawang kasalanan eh. Kaya, wala pa akong kasalanan. Masala bro, napaka, napaka malalim, <laughs> napaka lawak na iyong pagkaintindi sa iyong pagpasok sa Islam. Masala ta barakallah. Kaya, uh, isa rin sa mga panalangin ng Propeta SAW, na para maintindihan natin yung bagay na ito, sabi ni Allahumma a'udhu biridaka min sakhatik. O Allah, hinihingi ko ang iyong uh, kalinga sa pamamagitan ng iyong kagustuhan o sa pamamagitan ng iyong pagmamahal mula sa iyong galit. Ah, Masya Allah. Hinihingi kong iyong kalinga sa pamagitan ng iyong, iyong pagmamahal mula sa iyong galit. Wa bi mu'afatika min uqubatik. At sa pamagitan ng iyong kapatawaran mula sa iyong parusa. Ibig sabihin, hinihingi ko ang kalinga mo mula sa iyong sa pamagitan ng iyong kapatawaran mula sa iyong parusa. Wa bi at humihiling-hiling ko ang kalinga mo sa pamagitan mo mula sa iyo. Sabihin, mula sa ano man ang parusa mo. La uhsi sana'an alaik. At hindi ko kayang bilangin ang lahat ng merong ka, lahat ng pagmamahal mo para purihin kita. Ibig sabihin, yung papuri ko sa iyo ay hanggang dula sa unang alam. Ano yung alam ko? Pero kulang na kulang yon sa ano man ang meron ka. Ibig sabihin, yung papuri ko sa iyo, kulang na kulang doon sa ano man ang meron ka. Napakaganda, no? Allah Akbar. Kaya nga sabi nga ni Ibnul qayyim rahimahullah, La ya'alaw ma fi al-kalimati min wal-ma'arif wal-ubuliyati illa rasikhuna bil-ilm. Sabi niya, walang nakakaalam sa anuman ang napapaloob sa mga salitang ito na mga salita ni Prophet Muhammad SAW nandito ang, kay, nandito ang pakakaintindi sa kaisa ng Allah at saka nandito yung pagkaunawa sa kanyang uh, ka kapangyarihan o sa kanyang pagiging Diyos na sinasamba walang higit na nakakaintindi dito sabi niya maliban dun sa mga malalalim ng kanilang kaalaman wa hawal na li kitabin sabi na ko ipapaliwanag natin ng katagang ito ni Prophet Muhammad sallallahu e kailangan natin ng malaking malaking libro kaya mga kapatid pagpatuloy po natin diyan lang muna kayo assalamu warahmatullahi wabarakatuh